Hi guys, it's me, Reñono, and welcome to my channel. So for today's video guys, I will be sharing 5 tips bago ka magsimulang mag-YouTube. So yes, 5 tips po. Itong mga tips na to ay base ito sa mga experience ko sa pag-YouTube. So yun, proven and tested ko na to guys. Sana makatulong tong video na to sa inyo guys. So bago ko simulan tong video na to ay mag-shoutout muna ako. So shoutout nga pala kay Kenji Beliado. So yun, and thank you so much po pala sa mga taong patuloy na sumusuporta dito sa YouTube channel ko. So maraming salamat po sa inyo guys. Kung wala kayo ay wala rin ako dito guys. So as a small YouTuber guys, naranasan ko rin ang nafe-feel mo ngayon. Yes, syempre unang-una ay mahihiya ka to start your YouTube channel dahil syempre merong doubt. Iniisip mo guys yung sasabihin ng iba at kung susuportahan ka ba nila or hindi. So yun talaga ang pinakauna mong maiisip. Kaya ka nahihiyang mag-start ng channel mo. Iniisip mo rin yung mga negative and positive. Bago ka magsimulang mag-YouTube, siguraduhin mong tapusin mo tong video na to dahil itong video na to ay makakatulong to sa inyo. So una guys, bago ka magsimulang mag-vlog or mag-YouTube, alamin mo muna ang niche mo. So ano nga ba ang niche? Ang tinatawag na niche ay yung kung ano ang gagawin mo sa iyong channel, katulad ng sa akin, pag-makeup talaga ang niche ko. Makeup tutorial, makeup reviews, product reviews, at marami pang iba. So yun, lifestyle, ganon. And also, kung ano yung passion mo guys, yun. At yung alam mong hindi ka magsasawang gawin yon at hindi ka mapapagod at mawawala ng ideya, yun ang alamin nyo muna. Yung magiging committed kayo dun sa gagawin mo. So yun kasi ang ginawa ko guys, ang inalam ko muna yung niche ko, yung passion ko talaga ang inalam ko guys, kung ano ba talaga yung gusto kong gawin, yun, and yung mapapa-improve ko pa pag tumagal ako dito sa pag-YouTube. So yun, and also dapat in the process, dapat enjoyin mo rin. Kaya dapat passion mo talaga, gusto mo yung ginagawa mo kasi mai-enjoy mo yan at hindi ka mapapagod at hindi ka mawawala ng ideas paggawa ng content. Pangalawa guys, ay know your purpose. Syempre, alamin mo muna kung ano ang purpose mo. Alamin mo kung bakit ka magbablog. So, yes, syempre, hindi naman natin ikakailana dito sa pag-YouTube at makakagain ka ng pera or money, pero hindi ganon kadali. So in the process, haba-habang proseso pa ang pagdadaanan mo. So yun, hindi madali kasing maabot yung requirements ng YouTube. Ako, almost 2 years na po ako sa pag-YouTube. Then nung nakaraan ko lang na reach yung 1,000 subscriber and 4K watch time hours. So, hindi po talaga ganun kadali. Pero kung famous ka, ganun, yun, kung artista ka or anything na yun, kilala ka ng tao, syempre, madali lang yun para sa'yo. Pero para sa atin na, para sa hindi famous or hindi artista, ganun, yung normal na people lang, hindi talaga madali. Kailangan mo talaga mag-insert ng effort. Know your purpose kung bakit ka nagbablog. Gusto mong maka-inspired ng ibang tao. Gusto mong matulungan yung mga tao through your video sa channel mo. Yun lahat guys is, yun nga ang purpose ko dito sa pagbablog ko. So, gusto ko talagang may ma-inspire din sa akin. Yes, so bilang isang small YouTuber, gusto ko rin meron ding ma-inspire at gumawa ng channel nila through me. So yun nga, gusto ko rin may ambag rin ako sa inyo guys. So yun guys.
Pangatlo is prepare yourself. Yes, yun nga, mag-vlog ka. So, kailangan mo ng mga equipments, mga vlogging equipments. Kasi ngayon, marami ng smartphone na magaganda yung camera. Yun. So, yun guys. Dun kayo magsimula. And also guys, prepare yourself sa mga criticism. Kasi hindi lahat ng criticism ay positive. Meron din negative. And huwag po kayong magpa-apekto dun sa mga negative thoughts na sasabihin nila sa inyo. So, yun. Kasi ako, naranasan ko rin yun, guys. Hindi lahat ng tao, ng mga kakilala mo ay susuportahan ka. Yun nga, one time nga nun, guys, is may nagsabi sa akin through message yun na daw yung may manonood ba sa'yo? Dapat ganito ang content mo. Dapat ganyan. Dapat ganon. Oo. I-accept mo yung mga suggestion nila. Yung positive suggestion nila. Pero minsan kasi yung iba is, yung mga suggestion is parang iba yung pahiwatig. Yung ipupush mo yung sarili mo na hindi ka naman ganon. Ganon yung way. Yun nga guys, katulad nga ng sinabi ko kanina, alamin mo ang niche mo. Katulad ng passion mo, yun ang in-insert mo sa mga videos. Kung magaling kang sumayaw, gumawa ng music cover, makeup tutorial, and anything. So yun, dun ka mag-focus kasi dun sa bagay na alam mong magaling ka at dun sa bagay na alam mo na mag-e-enjoy ka, ay dun ka mag-grow. So that is, sa pag-YouTube ay kailangan mong maging consistent. Dito talaga sa pag-YouTube ay kailangan mong marami kang idea. Kaya ang sinabi ko kanina is dapat passion mo yung gawin mong niche mo. Kasi doon kasi hindi ka talaga mawawala na in the process kasi is may time talaga na mawawalan ka ng lakas ng loob to pursue and to achieve your goal. Yun nga guys, so be consistent. Kahit wala or kaunti lang ang nanonood sa YouTube channel mo, is consistent ka pa rin mag-upload and committed ka na mag-upload sa YouTube channel mo. Dadating ang araw na meron ring manunood sa'yo. Then, number 5 is don't compare yourself to others. Yes. So, yon, naranasan ko rin yon na ikinumpara ko ang sarili ko sa ibang mga YouTuber, small YouTuber na kakilala ko. So, yon. Huwag nyong ikumpara yung sarili nyo guys sa ibang tao, sa ibang mga YouTuber na kakilala nyo, yon. Kasi, dyan magsisimula yung doubt at bababa ang self-esteem nyo dahil sa kinukumpara mo yung sarili mo sa iba. So yun guys, wag ganon. Just focus on your passion and enjoy it. Kasi dun ka mag-grow. So, and magpakatotoo ka sa video mo. Kasi dahil dun is may mga viewers na magugustuhan ka nila through your personality. So yun, kung ano ka, yun ang ipakita mo sa vlog mo kasi dun ka manonotice or magugustuhan ng iyong mga viewers. So, yun guys, be transparent na lang and yun. Kasi bilang isang small YouTuber, minsan kasi hindi natin yun nagagawa. Siyempre, una, nahihiya ba tayo na humarap or magsalita ng mag-isa sa harap ng camera? In the process ay masasanay ka rin na magsalita at magiging komportable ka sa pagsasalita sa harap ng camera. So yun, hanggang dito na lang tong video na to guys. So sana makatulong tong video na to sa inyo guys at sana na-inspired ko kayo through this video. Yun, wag kayong paghinaan ng loob kung nagbabala kayong mag-YouTube. Yun, simulan nyo na guys. Kung kaya nyo lang naman gumawa ng content is go na yan guys. I-push mo na yan kasi this is your time
to sharing chat. Yun lamang guys. And so kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to click the subscribe button and like this video. And huwag mong kalimutang i-click ang notification bell para palagi kang updated sa mga latest upload ko. So yun lamang guys. Thank you for watching. Bye! I just wanna make you smile, but I know that'll take a while, 'cause I'm trying to find myself, and I just wanna make